Ayon kay Pipeng, na ang tatlong panauhing yon, personal na tumungo sa kanilang tahanan. Walang pakialam ang mga ito sa kanilang mga pangontra sa katawan na parabang hindi ito naaapektuhan. Dagdag pa ni Pipeng na kung titingnan ang mga panauhin ay halos maikukumpara mo lamang yon sa isang ordinaryong magsasaka. Ang tanging pinagkaiba lamang ng mga ito ay ang kanilang abnormal na paggalaw ng kanilang mga kamay at ang mga napakabaho nilang amoy na umaalingasaw sa kanilang katawan. Sa pagkakatanda ni Pipeng, nasa alauna ng hapon bumisita ang mga panauhin. Pinagtipunan naman ito ng iba nilang mga kasamahan, subalit hindi nila ito nagawang mapigilan. Paika-ika man noon ang paglakad ni Ka Andres, pilit pa rin itong kinaharap ang mga nilalang. Sumama na din noon si Pipeng at ang kanyang ina upang malaman ang nais ng mga ito. Ano ang kailangan ninyo? Bungad na wika ni Ka Andres. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paisa-isang pagbunot ng kanyang mga kasamahan ng mga daladala nitong tabak. Nang gagalaiti din sa galit ang mga ito dahil sa ramdam nila ang pagkawala ng katahimikan sa kanilang nayon. Ka Andres, sabihin nyo lang, tatadtarin namin ng buhay ang mga demonyong to. Napakalakas ng loob nyong pumasok sa teritoryo namin sa gitna ng paghahari ng araw. Wika ng isa nilang kanayon. Nang marinig ito ng tatlong panauhin, nanatiling nakatayo lamang yon sa kanilang kinaroroonan. Kahit hindi ito gumagalaw, kitang-kita ni Pipeng ang pag-ikot ng kanilang mga paningin. Maya-maya pa, bigla namang nagwika ang isa sa mga ito ng, "Wala kaming kailangan sa inyo. Ang kailangan namin ay ang albularyo. Naparito kami para bigyan kayo ng 1 linggong palugit. Sa loob ng 1 linggo, walang sino man ang sasalakay dito sa inyong baryo. Pag-isipan nyo na ang dapat nyong pag-isipan. Gawin nyo ang dapat ninyong gawin. Albularyo lang ang kailangan namin at wala nang iba. Kung ayaw niyong wala ng susunod na mamatay, ibibigay ninyo ang aming kahilingan." Matapos nitong makapagsalita, bigla namang natigilan ang mga kasamahan ni Ka Andres nang makasilay ito ng 5 banog sa kalangitan. Paikot-ikot lamang ang paglipad nito na parabang hinihintay ang tatlong panauhin. Hindi pangkaraniwan ang laki ng mga banog na yon, kung kaya't ang iilan sa mga kasamahan noon nila Ka Andres ay dahan-dahan ng sumilong. Sabihin ninyo sa supremo ng lahi ninyo, wala kaming sino mang isusuko sa nayong ito. Kung nais nyong makuha ang albularyo, kinakailangan nyo siyang kunin ng puwersahan. Lalaban kami hanggang sa kahuli-hulihan ng aming mga hininga. Sagot naman dito ni Ka Andres. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagdura niya sa pagmumuka ng kanyang kausap. Ngumisi lang naman ang nilalang na yon habang dahan-dahang pinapahiran ng kanyang kamay ang laway ni Ka Andres. Nang mapagtanto ng mga ito na wala nang magiging magandang usapan, ninais na lamang nilang umalis ng hindi nagpapaalam. Alam nila Pipeng na merong darating na unos sa kanilang lugar, kung kaya't sa mismong araw ding yon ay agad din naman silang nagsihanda. May iilan na sa kanilang mga kababaryo ang umalis sa kadahilan ng ayaw na ng mga itong masangkot pa sa kaguluhan. Maging ang mga kadugo noon ni Ka Andres ay lumipat na sa karatig baryo nang sa gayoy mamuhay sila ng payapa.
Hindi naman niya pinigilan ang mga ito dahil kahit papaano, karapatan din naman nilang lumayo sa gulo. Nang sumapit ang gabi noong mismong araw, wala namang naganap na kakaibang pangyayari. Nakakarinig lang naman sila noon ng mga pagkumpas ng mga ibon sa itaas ng kanilang bahay. Ayon kay Ka Andres, na hindi naman sila magagalaw ng mga ito dahil sa tagapagmasid lang naman yon ng mga nilalang. Doon niya din napagtanto na kagaya ng tiray na unang lumusob sa kanila, nag-aalaga din ito ng mga hayop na kakaiba. Kung ang tiray na unang tumungo sa kanila ay may daladalang sigbin, maaaring ang tiray naman na nagmamasid sa kanila ng pangkasalukuyan ay nag-aalaga ng mga banog. Habang lumalalim noon ang gabi, animoy merong paparating na bagyo sa kanilang nayon. Bukod sa napakalakas ng hangin sa buong paligid, sinasabayan din yon ng mga pagbugso-bugsong ulan. Maya-maya pa, muli na namang nakarinig sila Ka Andres ng mga pag-alulong, di kalayuan sa kanilang tahanan. Sinasabayan din yon ng mga pagsisiiyakan ng iba pang nilalang. Dahil sa mga pangyayari, napilitan si Ka Andres na bumuo ng isa pang pang-opensang grupo laban sa mga demonyo. Binubuo yon ng mga mahuhusay nilang antingero na bihasa sa pakikipaglaban sa kahit anong larangan. Sikreto lamang ang pangkat na yon, na tanging si Ka Andres lamang at si Pipeng ang nakakaalam. Sa paglipas pa ng gabi, may iilan na sa mga kanayo ni Ka Andres ang hindi na matagpuan. Habang patuloy itong nagaganap, panay naman ang paggawa nila ng mga plano upang matukoy ang pugad ng mga demonyo. Kasama na din nila sa iisang bubong ang pangkat na yon upang masigurong hindi sila mabibiktima ng mga tiray. Isang gabi, habang nagpaplano sila Ka Andres, muli na namang nagparamdam ang mga banog sa labas. Paikot-ikot lamang yon sa himpapawid na para bang meron itong pinagmamasdan. May mga naririnig din sila noong paggapang sa mga talahib na maaaring alaga din ng mga tiray. Sa mga hindi nakakaalam, ang banog ay isang uri ng malaking ibon na merong kayumanggi at puting balahibo. Matataas ang lipad ng mga ito at kalimitang kumakain ng mga maliliit na hayop. Kilala din ang banog bilang mababangis na ibon na isa sa mga pangunahing naghahari sa kalangitan. Yan ang alam ng karamihan tungkol sa banog. Ang hindi nila alam, ginagamit din ang mga banog ng mga nilalang na merong dugong aswang o hindi naman kaya'y engkanto. Dahil na rin kasi sa napakatalas ng mga paningin nito, kung kaya't yon ang pangunahing ginagamit ng mga tiray sa pagmamanman ng kanilang mga biktima. Ayon pa sa iilang matanda, na napakadali lang din umano sa mga aswang na makipag-isa sa mga banog dahil sa laki ng katawan ng mga ito. Ilang oras pa ang lumipas, patuloy naman ang ginagawang pagpupulong nila Ka Andres. Hindi nila gaanong pinapansin ang mga nilalang na yon sa kadahilanang hindi naman ito makakalapit sa kanila. Maya-maya pa, bigla namang naantala ang kanilang ginagawa nang biglang merong lumapag na nilalang sa bubong ng bahay na kanilang kinaroroonan. Animoy isang napakalaking ibon ang lumapag sa bubong na yon na siyang labis nilang ikinatakot. Si Pipeng naman noon, piniling pakiramdaman lamang ang buong paligid upang malaman ang eksaktong kinaroroonan nito. Ilang minuto pa ang lumipas.
Bigla naman silang napatingin sa kaliwang bahaging bubong ng bahay nang marinig nila ang isang malakas na kaluskos. Animoy binubutas nito ng paunti-unti ang bubong ng kanilang bahay, kung kaya't agad namang gumawa ng aksyon sila ka Andres. Ang ginawa nila noon ay kumuha ng isang mahabang bagakay at paulit-ulit na pinagsasaksak ang bubong ng bahay kung saan pinaghihinalaan nilang naroon ang nilalang. Paulit-ulit nilang ginawa ang bagay na yon hanggang sa dumating ang puntong narinig nila ang paglipad nito papalayo. Kinaumagahan, kasakasama ang buong pangkat ni Ka Andres, binagtas nila ang daan patungo sa isang gubat na maaaring pinagpupugaran ng mga nilalang. Sumama na dinoon sila Magno dahil alam nilang labis na kakailanganin nila Ka Andres ang kanilang tulong. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, tuluyan na silang nakalayo sa nayon. Pagdating nila sa dating baryo nila Pipeng, agad din naman nilang tinungo ang kanilang dating bahay. Hinanap nila ng hinanap ang kinaroroonan ng kanyang lolo't lola, subalit sa kasamaang palad, hindi nila ito nagawang makita. Ayon sa mga dati nilang kakilala sa lugar, umalis umano ang mag-asawa na merong kasakasamang 2 binatang hindi nila kilala. Magmula noong umalis ang mga ito, hindi na nila ito nakita. Ilang beses na din nilang pinasok ang bahay nila Pipeng at doon ay kanilang nakita ang mga iniwang gamit ng mga ito. Manong, baka naman ho may kakilala kayong makakapagturo sa tatay at nanay ko. Wika ni Magno nang marinig niya ang sinabi nito. Meron akong kakilala, pero kagaya ng mga magulang mo, di ko na din makita eh. Nung nakaraan lang din yun umalis, kasama ang 2 babaeng nagpakilalang anak niya. Sagot naman ng kababaryo ni Pipeng. Sige ho, Manong. Salamat ho. Kami na lang siguro ang maghahanap. Baka kasi lumipat lang sila ng bayan. Sagot naman ni Magno. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman nilang nilisan ang lugar na yon upang ipagpatuloy ang kanilang paglalakad. Nang makalayo-layo na sila sa baryo, napagpasya nilang maghanap ng pagtutulugan, gawa ng papasapit na ang takip silim. Kanya-kanya na sila noong naghanap ng lugar na maaaring angkop sa kanilang pagpapahingahan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-iikot sa bunganga ng gubat, nakakita naman sila ng isang punong merong maliit na butas sa mga ugat nito. Doon na nila piniling palipasin ang gabi, gawa ng yun lang naman ang pinakaligtas na lugar na kanilang nakita. Kanya-kanya sila noong pagbabantay sa buong paligid upang protektahan ang bawat isa. Ayon nga kay Pipeng, na ang sitwasyon nila sa lugar na yon ay parang isang pamilya ng mga daga na nagbabantay ng kanilang mga pugad. Sa paglipas pa ng oras, tuluyan na ngang nabalot ng kadiliman ang kanilang kinaroroonan. Hindi sila maaaring magsinde ng kahit anong liwanag sa lugar, gawa ng hindi nila alam kung malapit na ba sila sa pugad ng mga tiray. Halos sa buong magdamag na yon, tanging sila Pipeng lamang ang natulog sa lugar. Hindi rin maaaring magpabaya sila Ka Andres, gawa ng hindi nila alam kung may ahas din bang naninirahan doon. Kinaumagahan, maaga pa silang naghanda ng kanilang mga gamit at pagkain. Bago nila tuluyang nilisan ng lugar, sinigurado muna nilang nakakain na ang bawat isa. Magno, anong sa tingin mo?
Narito kaya ang pugad na hinahanap natin? Parang hindi ko naman kasi nararamdaman ang kanilang presensya sa lugar na ito. Wika ni Ka Andres. Sigurado ako, Ka Andres. Nandirito lang sa lugar na ito ang kanilang mga tahanan. Maglibot lang tayo. Baka sakaling magawa natin silang makita habang nakatirik pa ang araw. Sagot naman ni Magno. Matapos nilang mag-usap, muli na namang umusad ang kanilang pangkat patungo sa mga nagsisilakihang bundok. Doon nila piniling umpisahan ang paghahanap sa kadahilanang yon ang napagkasunduan ng kanilang pangkat. Hindi naman sila noon gaanong nahihirapan dahil sa meron din naman silang isinamang mga kalabaw. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang paanan ng mga kabundukan sa pakuan. Halos balot na balot yon ng mga puno sa buong paligid at wala din silang nakikitang bahay sa buong lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, nadapo na sila sa paanan nito na kung saan meron silang nakitang isang sirang kubo. Haligi na lamang ang nakatayo at halos mabauna sa lupa ang bubong at papag nito. Sa unahang parte ng kubo, merong isang lagusang nagkokonekta papaitaas ng bundok. Nang masipat nila Ka Andres ang gawing daang yon, napagpasyahan nilang pasukin ito ng dahan-dahan. Maigi din sila noong nakikinig sa paligid upang malaman kung merong mga nilalang na umaaligid. Maya-maya pa, bigla naman silang nakakita ng isang puno ng akasya na siyang katapusan ng daang kanilang tinatahak. Sa pagsilay nila sa lugar na yon, agad naman silang natigilan nang masipat nila ang kadilimang bumabalot sa unahang bahagi ng lugar. Paglapit nila Ka Andres sa punong kanilang nakita, doon bumungad sa kanila ang mga katagang nagsasabing, "Ito ang hangganan ng kapangyarihan ng Diyos." Nang mabasa nila ang mga katagang nakasulat, agad namang bumungad sa kanilang mga muka ang isang napakalamig na simoy ng hangin na nanggagaling sa loob ng gubat. Kahit umagang-umaga pa noon, nakakapagtakang hindi tumatagos ang liwanag ng araw sa lugar na yon. Nakakita din sila doon ng mga nakabaliktad na krus at mga bungo ng taong matagal nang namayapa. May mga kalansay din ng bata ang nakasabit sa buong lugar at mga buto ng hayop kagaya ng kabayo at baka. Dahil sa kanilang mga nakita, maraming argumento ang umikot sa kanilang pangkat. May iilan sa mga kasamahan noon nila Ka Andres ang nagbabadyang umatras, dulot ng panganib na naroon sa loob ng lugar. Ka Andres, hindi mo ba nababasa ang babala? Walang kapangyarihan ng Diyos sa loob ng lugar na yan. Paano natin mapagtatanggol ang ating mga sarili kung walang Panginoong gagabay sa atin? Wika ng isa nilang kasama. Maghunos dili ka. Porket nakasulat, hindi ibig sabihin totoo na. Malay mo, panakot lamang ang mga katagang yan sa lugar na ito. Sagot naman ni Ka Andres. Malay mo? Paano kung totoo? Ka Andres, ngayon pa lang, magdesisyon ka na. Nasa kamay mo ang pagpapasya at buhay ng iyong mga kasama. Batang-bata pa si Piping. Wala pa siyang kakayang iligtas tayong lahat. Sagot naman ng lalaki. Nang marinig ni Ka Andres ang sinabi nito, agad naman siyang napatingin sa bata ng napakaseryoso. Hindi na din noon umiiyak si Magno sa kadahilanang naghihintay lang din naman ito ng pasya ng karamihan. Ilang minuto pa ang lumipas
Bigla namang nagwika si Pipeng ng, "Kung ako ang tatanungin ninyo, hindi ako natatakot pumasok sa lugar na yan. Ang sino mang nag-aalangan ngayon sa inyong magpatuloy, mas mabuting umatras na lang. Huwag kayong mag-isip ng mga pansarili lamang. Bagkus isipin ninyo ang mga buhay na maililigtas nyo sa misyong ito." Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang paglakad niya ng walang pagdadalawang isip papasok sa lugar na yon. Wala na ring nagawa noon ng kanyang mga magulang kung hindi siya ay sundan upang samahan. Nang masipat naman ito ni Ka Andres, pinili nitong wag nang magsalita, bagkus ay magpatuloy na lamang sa paglalakad. Wala na ding nagawa ang kanilang mga kasama kung hindi ang sundan sila papasok sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nadapo sa isang lugar na merong napakaraming patay na puno. Nakikita pa nila noon ang akasyang kanilang dinaanan na dahan-dahan na ding naglalaho. Maya-maya pa, tuluyan ang nawala ang sikat ng araw na siyang labis na ikinabahala ng iilan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, may mga ibon silang nakikita sa lugar na halos hindi pangkaraniwan. Bukod kasi sa lagas na ang mga balahibo nito, ay halos maagnas na din ang mga tuka nito. Nakatitig lamang yun sa kanila na tila ba walang balak na gumalaw. Nang malagpasan nila ang mga ibon, agad din naman silang nadapo sa isang parte ng gubat na kung saan merong maliliit na tubig sa kanilang dinaraanan. Dahan-dahan na din noong nagbabago ang amoy sa buong paligid na parabang sa bawat paglakad na kanilang ginagawa ay pabulok din ng pabulok ang nahahalimuyak nilang hangin na pumapasok sa kanilang sistema. Hindi naman ito iniinda nila Pipeng dahil sa maigi nilang pinakikiramdaman ng buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang isang napakalaking tumbang puno na sa likod nito ay merong mga kubong nakatayo. Doon nila nakita ang isang kawa sa gitna ng 8 kubo na merong ningas ng apoy. Nang makita ito nila Pipeng, dali-dali naman silang nagkubli upang pagmasdan ng buong paligid. Sa pag-ikot ng kanilang mga paningin sa lugar na yon, bumungad sa kanila ang ilang kulungang merong taong nakakulong. Halos ang karamihan sa mga ito ay payat na dahil sa kawalan ng pagkain. Hindi na din yon nakakagalaw na parabang naghihintay na lamang ito ng kanilang mga kamatayan. Sa pagsilay nila sa kawang merong kumukulong mantika, doon nila nakita ang isang bangkay ng taong nakasabit sa itaas nito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagsilabasan ang ilang nilalang na nakatira sa lugar na yon. Pagsilay dito ni Magno, doon niya nakita ang pinagkaiba ng mga ito sa mga ordinaryong tao. Halos hindi niya maisip noon kung bakit nagkaroon ng mga ganong nilalang sa kabundukan ng Pakuan. Maya-maya pa, biglang nagsilapit ang mga ito sa kawa upang maghintay ng kanilang kakainin. Nasipat din nila ang paglapit ng isang tiray sa kulungan ng mga bihag upang pagbuksan ang kulungan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang nakarinig ng pagsigaw ng isang tao dahil sa pagkuha sa kanya ng tiray. Kahit anong gawing pagpupumiglas nito, hindi niya nagagawang makayanan ang lakas ng tiray dahil sa labis na pagkawala ng kanyang lakas. Sa pagkuha nito sa kanya, mabilisan naman siyang kinaladkad patungo sa kawa at walang awang itinumbog sa kumukulong mantika.
Dahil sa ginawa noon ng tiray, ay halos mamatay na sa kakasigaw ang kalunos-lunos na sinapit ng binata. Pilitin man niya noong umalis sa kumukulong mantika, ay hindi na niya yun nagawa. Segundo lamang noon ang dumaan ng tuluyan ng lumubog sa kawa ang walang buhay nitong katawan. Dali-dali naman itong iniahon ng isang tiray sa pamamagitan ng pagsungkit dito ng isang kahoy. Nakakakilabot ang kanilang ginagawa. Tunay ngang walang Diyos sa lugar na ito. Bulong ni Ka Andres. Ka Andres, ito din ba ang unang beses mong makakita ng isang tiray na nanginginain? Tanong ni Magno. Oo, Magno. Ito ang unang beses. Naway makaligtas tayo sa lugar na ito upang magawa nating maibahagi ang ating mga nakita. Bibihira lamang ang makakita ng isang tiray sa totoo nitong kaanyuan at tinitirhan. Paliwanag naman ni Ka Andres. Matapos nilang mag-usap, agad din naman nilang binaling ang kanilang paningin sa mga tiray na kumakain sa paligid. Habang pinagmamasdan nila ang pamamaraan ng pagkain ng mga ito, ay hindi mapigilan ng iilan sa kanila ang masuka. Kitang-kita kasi nila noon ang pag-aagawan ng mga tiray na para bang isa yung mga gutom na hayop. Ang iba nga ay nag-aaway-away pa para makuha lamang nila ang parte ng kanilang pagkain. Nang matapos ng manginain ang mga ito, dali-dali naman nilang tinipon ang kanilang mga alaga upang yon ay utusan. Ayon kay Pipeng, na ang kanilang mga nakitang hayop sa lugar na yon ay samot-sari ang uri. Ang iilan sa mga ito ay malalaking ahas at ang iilan naman ay mga baboy, aso, kambing, banog at tikling. Kinakausap yon ng mga tiray gamit-gamit ang mga usal na ipinamana sa kanila ng kanilang mga ninuno. Maya-maya pa, bigla namang sumigaw ang isa sa mga ito ng, Hanapin niyo ang albularyo. Huwag kayong babalik dito nang hindi niyo siya nakikita. Kung sino man sa inyo ang bumalik na walang impormasyong dala, ituring niyo na ang sarili niyong patay na. Humayo na kayo! Matapos nitong makapag-utos, agad namang nagsipulasan ang lahat ng hayop sa buong paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, laking gulat na lamang nila nang biglang masipat nila ang mga mata ng tiray na nakatitig sa kanila. Nag-aangil ang mga ito habang dahan-dahan na nagpapalit ng anyo. Okay, to na. Gera na to. Grupo nila Ka Andres laban sa grupo ng mga tiray. Ano kaya mangyayari, no? Sunod kagad natin yung 8. Pahintay na lang. Yun lang. Salamat.